Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yung amin nga sa kapada pabagayam. Mani po dito yung Nemers Entertainment Production Center. Ito yung Nemers Studio. Ang masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Locos Norte, Philippines. At di man nga sumang bahay di programa. Dear Manong Nemi. Kada ito pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kablaw ito yung baga bigat, yung baga aldaw, yung baga oras, kada kaya mga sa kapada. Kumusta kayo mga kanemers? Please share this program. Share. At padaran niyo pagkasalitaan ni Delpin. Ti lalaki nga magusgustuhan da nga saksaktan. Sugsugatan. Abay nga ta? Anya ti klase na nga lalaki nga bata magusgustuhan da nga sugsugatan o paspasaktan. Padaran niyo mga pagkasalitaan ni Delpin and please share this program. And amin kan, mas nagbiboya kayo. Happy watching ka na kayo. Tayo ni Rugi, papagayam na ito'y pagkasalitaan ni pagayam ti nga Delpin, ti lalaki akang kanayon nga masaksaktan. Apay ngamin nga masaktan kayo. Ti palubos, nasaktan na kayo ti babae. Yan. Adakas na, depende ti gasat ako nada. Gasat lang. Sagudayin nga ti sulat ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Delpin. Kung nanan ito ay papagayam Dear Manong Nemi. Ti amok idi Manong Nemi kityak mamadasan ti masaktan. Gapotang, napudnuak met nga gayat. Nasingpetak met Manong Nemi. Awan ti makuna nga bisyok. No uminom ti arak, gagangay lang nga pakidanggay, pagkikisama. Diyak man nagsiksigarilyo, Manong Nemi. Nasingpetak, natudyoak nga anak. Datatang kininanang. Talugam nga kakapsat, Manong Nemi, saklang ti kakaisuna nga lalaki. Nagasawan, dagiti kakapsat ko nga mabay, kadadan bukod da nga balay, at dan bukod da nga pamilya. Kat siyaklayangan, Manong Nemi, takadwa datatang kininanang. Sana ka nagraduar ti kolehyo, nagpatinggak lang ti high school, ngem, nagagetak kaagkalap Manong Nemi. Kahit nangasawan nga may saak nga mangalak, may saak nga fisherman. At nakabukbukodak nga bangka di motor, Manong Nemi, kanigiti moderno nga pagkalap. Wen, makatkadayuak, nga mapanti sa bali nga isla, tapno di kastakit sa pulag ti adu nga lamas wano ikan. Adamantan sa gabasit ng ornong ko kat nakasaganak ko man nga kasawa. Di makadakas Manong Nemi. Di first love ko, sinaktan na. Gabutasan nga kami nagkatuloyan. Kinikayat na Manong Nemi, tinakiasawa, itibak lang nga mitisyak nga mangalap lain. Iso da ito'y Manong Nemi. Ni Gina. Nagkaradwaran kami ti high school ka ni Gina. Padakmat nga nakurapay Manong Nemi,
Tagnaid namat lang iti igit ti baybay. Agabay lang ti barangay mi. Nagkasukalaan kami gangga ti first year, gangga ti fourth year iti high school. Aday din relasyon mi. Idada kami iti fourth year. Iso ti first love ko manong namin ni Gina. Ang ganayon iti ngagsarak kami iti igit ti baybay no kasta nga selag. Pagustuhan mi di kitirik nami manong namin. Tingkam pa naging narakop. Tingkam pa naging nagek. Kadito idin nga napasamak manong nemi iti panangipain na ti bagi na kanya. Ti kinabirhen na. Ti amo kini manong nemi kadda kami tagkatuluyan. Duwang nga tawen ti relasyon mi manong. Ngayon nadamag kulayangan. Nga damang paspasyal kang kuana nga baknang nga lalaki manong nemi. Kalpasan da ita. Impakamunang kanyak. Nagsina kami. Ta makiasawa ti sa bali nga lalaki. Nagsakit. Dahil manong nemi ti muna nga panakasugat ti puso. Gamo ti panagsakit tinakim ko manong nemi medyo nababaak ti bagi kedi trabaho. Isot panakaraman ko manong nemi ti inal daw nga adda arak iti bagi. Ngayon babayan ti panang magbaga kanyak datatang kininanang kastamat na nilikamsat ko inawat ko ti kinapod no. Kalpasan ti duwang atawen. Nadaanak ti may kaduwang nga nubyo, wano nubya manong nemi. Iso da ito'y ni Delia. Ni Delia manong nemi, kat may sakadag iti mangkumkumpra, kanag iti makalapak nga ikan. Nagidusto kami manong. Iso tinangagas iti panakasugat ti puso. Inarem ko, inaklunnak. Kaske ni Gina edi, nagsinsinarak kami iti igit ti baybay, no kasta nga selag. Iti tagkikway kisuna sa anin nga virgin. Okay lang kunak. Ngayon ti makadakas manong nemi. Ti may kaduwa nga babay iti biyag ko nga namnamay kang iso idin iti para kanyak kimsan. Kabutan na damag kulayangan manong nemi. Nga da, mga asawa keng kuana nga Hawaiano. Kabuta sa anak nga mamati manong nemi na panaka mismo iti balay na. Tamno lang madanong ko rito'y manong nemi iti mismo nga Hawaiano. Nangadot tao manong nemi madamat padaya. Isugayin dati ti aldaw manong nemi nga panangas asawa da kinidelia. Agriliya ka mangguluak. Ngayon tiningildak. Saan nga mabaling ko nak? Ngayon kinasarita nak ni Delia. Sorry, Delpin. I'm very sorry. Saan ka kuman naman gulo? Tamang ano, sikalan ti mataksan. Amang ano, tanganan da ka, sikalat ka kasi. Uno pa pulis da ka. Saan siguro nga siya tinikari para kanya? Saan ba ta? Siya tinikari para kanya ka. Libatan akon. Ngabuta, inusar ko ti panunod ko. Awantin na rin niya ka masagbayak. No siya ti pagtumpalak. Maawatan ako ma. Manong nemi dahil tatirason no apay nga nagbarbarte kakmanin. Nabaybayak manin ti trabaho, ti panagkalap ko manong nemi, nabayag manin nga nakapundo ti bangka di motor ko. Nabayagan nga namagaan manong nemi nagiti pagkalap ko. Nabayagan manong nemi nga saan ko nga tinalyaw, ti baybay. No di kat harak lang ti adda ti sangok. Banag pagpungpungtutan ni tatang kat bagsangsangitan ni nanang. Ay nanak ko. Apay ngamin nga, agayat kakalig iti babae nga saan mo nga mapagtalkan. Ti ayatem, kita talagang ipatpatig na ka. Hamo pa nasarakan ti babae nga talaga nga mga ipatpatig kang ka anak ko.
Nung amin agayat ka, sampo nga pampaminsanan, irserbam tamagim, tatlo saan ka unay masaktan. Talo nga bulan manong nemi. Nga kasla, sagsaga baik launay tinapasamak. Kaslak na nagminutay. Yung na talaga nga panunutek ti kinapudno. Abay ko mga masaktan na kunay. Katsyak ti lalaki. Yan tangay. Ni Gina, siyak ti ng damo ken kuana. Ni Delia, ore mamay no saan nga siyak ti ng damo. Naalak mo ti bulibol ko. Ngayon saan ko na kayat pa iti masaktan. So, saan ako nga gayat? Ba amon di ka di babay? Dahil tayo di manong namiting kadeng ko. Sud ka po na, ngayon pas nagkulatan tinagkalap manong naming, wen, oren na dawel. Mapanak latag kalap. Ananawaan dagdatatan ganinana. Iti may isang aldaw manong naming sa sanglat ko nga napanagkalap. Ado di kiti komprador, manong naming di kiti agangkat. Nga gururay kanyak. Nagbibingayin daan, tinakalapak. Yan tanga iti damat nga dagos manong naming ti bayad. Idi manong naming tamapasongadak ni Kasin Vina. Kasinsin ko, tagkabsat na nanang kiniya, nanang na. Kunana, kasin, hawlat na batin. Ada ngamin sa kailik. Isa na, imay dito igitibay tap no, preskong ikanti kahit ko eh. Agad, adaman ilasin ko para kada kami. Kasin, adumet, pagbingayin ta na. Anak adeta, anak kakait mo, durado mo no susay. Kaya kahit susay durado. Guduhan na susay na. Adumot unay no kuwak. Katangin amin. Ngayon, kuwak di ulo na tanaibas kasi gangin. Sige. Itad ko nga libre. Hush, di kasi naman. Nga kasi ka kalkalap. Ikilo mo, tamayanak naman no. Yung papilit na nga bayadan, manong na yung inawat ko Sino nga sa nga ilim, Kasin? Kasinsin ko. No kasinsin mo, di kasinsin ko, met? Haan Iti father side. Di ba, naikamang ni tatang ditoy? Ninanang ginanang mo, kapsat, tagad-tuy da. O rin ni tatang mo, naikamang ba ditoy? Hindi, lalaki, babae? Babae. Kami kasta parang kita mga Kasin. Awan, no babae. Tiyakon kayo ti babae. Tapay man. Amo man ti istorya. Amo man ti subbukal nga lugar tayo, no? Kasanuak nga nagsagaba. Dayag sagsagaba nga lalaki. Ti babae lang tagsagaba. No kas pagadikan, isina na ka man ti babae, okay lang kayo ka. Malagsin na no sa mo pa yung nagunod ti amin-amin na. Manuksaw ka lang. Ngayon pa nakunak, masansamit no ka may kagpaspasyer kini China dito, ikit yung baybay ha. Kasama din kini Delia, di ba? So nga ano, saksakin din nilakit mo kasi nalakit kinataom. Sino sa kailin? Kasi hindi ko nga nun. Melba tinagan na. Baka kayat doon to umay magpasyer kang kwa na. Saan ko na kayat pa Kasi tingin ka rin kung di magikasin. Diya kung kayat pa itagayat. Andan makalawas manong nemi tinapalamas kalpasa nga nagsalita kam idi kini Vina. Idi, tari ni ingnak ni nanang. Anak, oy, di ka mapan sumalo kita. Nang, hanganapin na sa nagkalapita. Apay, alaal, tidanom. Anong alaal? Nanang met. Amok ti tiyempo, tinapinta sa panagkalap. Isong itang out tiyempo, makalawas, hanga na pintas. Nukas pagadigan, kahit kulat mapanang mahanga, sigurado nga dumalap. Ano, saan ka mo nagkalap? Di pa gusto mo nga rin kasinsin mo. Sino? Kasinsin mo nga bina. Kahit na ka nag-picnic. Sino kadwa na? Kada di kasinsin na nga sa ngayon na.
Ala, bumangon ka na ata, ang kakasalita ida, no, kaya't mo nga, yung kaipiknik ida, usarin nyo tabang kam. Apa nga siya, nagadumat sa bali dita. Ay, siya kakarot ti kurso na din, kasinsi mo. Ala nga na, gagdra mo usan, gagbulo mo kan. Tag templak ti kapem, tag kapay kan nun. Awan nyaman naman nung nemi nagtungpalak. Napanag nagtutbrush, nagbulumog siyempre. At siya, sak nagkape. Naka-short na ka, naka-oyos. Alag t-shirt ka, nakababayin, naka-oyos ka, sumango ka rin sa ngaili. Ito yan daya. At sango di ba ay? Na dapat pagtutugawan nita. Nagsanduak man nung nemi. Igam kuntit na kapag kapyak. Rimuahan. Ay, kasin! Ay, kasin. Nasigamit iturog mo. Iwas to ngamin saan ko panggap ti sumalog ang panagkalap. Mabus uyak tirik na. No. Alas 8 tong at sunto pa rin babangon ko. Ni Melva, tika sinsin ko. Melva? Ni Delphine. Tiya, kasinsin ko, ti Mother's Side. Ti Magder manong name kadinyawat na nilakolab na. Tsaka mo? Saan ko ba't nga awatin? Ala, ni Detoy, pawainam kasinsin ko? Iwawat na ti imanakin ka? Pasensyahan. Numabalin kat. Diyakon kahit nga makaigamak ti dakolap ti balasang. Hindi ito. Bagbagamat. Aman baka may labak manin. Kalbasan na kat masaktanak. Taapay, may nilab ka kini kasinsin ko, Amel ba? Sa sino ko matisang na may nilab kang kuha na? Nung nagpintas? Abi nga nga, di mo awatin na kulap na. Diyak nga kaya atin di ma-inlove, taaman na masaktanak lang. Pasensyahan, Mel ba, ha? Okay lang. Namin tiran tayo. Kahit nakasinsin ko, tagpasyar si bye-bye. Makalawas na hindi pinagpasyar. Kaya, tinututigay yung papanan. It's so amin, pintas ka pasyar si bye-bye. Sige. Nakasagana kayo nga din. Sino kadwa tayo? Taluta lang. Mangal daw tayo picnic, agluto tayo. Una, kalap ka man. Eh, nakanuboyan, di ba nagkalap mo? Pag sigayan, mamalin. Sigay. Sige. Yung kangarod alang hindi gamit yun. Tayo sa ganak di bangka. Kan mamigatak meten. Kaslawan ang nyaman na kanyak manong nemi. Nga dabay sa nga babae nga numanin kitain na. Kamayatan manong nemi agtartarayan ti bangka di motor ko. Yung magkakadakwado na sa dino ti muna papanami. Napang kami ti parula. Yung pondok dito'y manong nemi. Napanda nagpicture-picture manong nemi ti parula. Napanda pa iti ngato. Alwadan nyo matnag kayo. Pingamin nga di ka sumurot kasi. Damang atibay ka na kami. Agan natibay kayo latan na. Ni daytoy nagbalinan nga woman heater. Gusto ti ko na manong nemi ni kasinsin ko. Slawanan ti panagtalik ko pa, di ka na ti pabahay. No pa'y napintas ni Melba manong nemi. Simple kinapintas. Wen, adadapay nga simple kinapintas na ni Cousin Fina. Apay nga tayo may nagbakasyon. Ano nga tayo gapuna? Hanggat ang nagtatrabaho. Apay ka lang naliday di kiti matana. Apay nga salud-sudin namin kang kuhana. Alas 11 manong nemi, hindi na susurmin kada kita kasitgang na mabalin mga pasyarin. Sakam nagpundon manong nemi, ti may nga pasyat ti puro nga mabalin ko nga pagsigayan. Makalamit si dami. Dito tayo nga mangal daw. Bakit awmat pa pangal daw tayo? Adan nalutong ina pa nga balon nyo. Adan, ti masid awan. Okay? Ija nga sino, tinakila kayo. Masansan nga ato tagpipikning tita. Dalusan nyo lang yun. Ipakat ko lang dito siya kung saan ka na yun. Pangalantit ka na sidente yun. Makakahit mo nga tulungan ka kasi. Sino nga tikadwa ni Melba? No umay ka. Baka tumulong kami. Anin, tsaklatan. Impakat ko ti sikay kumanong nemi tinam na mic nga yan. Dagitiya.
Pagka nukas na agati, kadiso ti pagsalugan manong nemi di kita talakitok kada dumapay nga naibas kalamas. E di mapakit ko manong nemi binalakbaka kalbasan na sinangat ko. Nako, nakachambak. Nakandodong tikimpet manong nemi sa aksem mangat. Apo, inubon ko na manong nemi di kita na nasigayat. Kastawan iti parang daydayo ni Melba. Wow! Instant? Oh, may 13 minutes mo. Adelphine, natsambak ka. Natsambak ti panganda eh. Abag iso nga nasaraki da. Nga agpatangrib, iso nga nahalaki da. Wow. Puro first class. Talikitok, malaga, balaki, bugsi. Yan. Adala-dua nga mulmul. Yo, awan. Eh, saan nga panluto ka rin ito eh? Siya kundi mga mo. Ada matuno, ada masigang. Manong nemi naragsak dagiti duwa nga babae, tiladat us istoryaen da sa dagkakatawa. Nga sila mapilpilit ti katawa manong nemi ni Melba. E di mangan kami manong nemi, oh, baka kakait mong nasubuan na ito'y kasinsin ko kasin. Sabi ko masubuak. Adon di kita sinubsubuak. Tapay, nagpiknik kami ito ka, itigin ni Gina. Gawin. Orin ni Delia. Baka ito dito nga lugar. Baka ito pinagpiknikan nyo. Una, baka na pinapasama ka na kayo dito eh. Standing position ko na. Kada dyan nga puunti kayo. Alam, di kasin. Tuloy yung istorya. Kahit mo kayo mga mamuan. Ano nga itat kaluksam mo? No, apay na po ka mo na kitidwa. Abi nga di mo padasin ti may katlo. Nyata mo, baka isot na ikari. Sino kumat may katlo? Saan ka kumakasinsin kasin agad? Kasi ka kumangang kasinsin kamit, first kasin kamit. Ninanang ko, ninanang mo kitagkabsat. Diyan ka mo manong nemi, takalbasan ti pandangan mi. Nadang kami ti kuntaway, nga siyak laeng kini Melba. Diyan ka mo no, niya ti pambar niya. Abi na papanan. Babanan sa kambaan na kita darakil nga umang. Ngayon, 15 minutos mo mitlaingan manon nemi, awang matlangin ti aguni kada kami. Aging kang isot ng timag. Saan ka di ako nada? Ngano, masugatan ti pusom, kaputi ayat, kat ayat ng tlati makasukat. Ay, makasukat. Makaagas. Kinunana. Tinalyo ko manong nemi minatmatan. Kasla, saan nga nalidahi di kiti matana. Kasla mangrugin manong nemi nga pumungay kan rumimat. Magustuak manong nemi titundiris ti akong na tiki mampuso nga rupa na. Tinarumpi bibig na. Napintas manong nemi ni Melba, napintas matadjina kini Delia ang awangkas ka ni Melba. Kasla, langa naman ang name iti, nagabuti na, nangatong kamaan, nabak na. Siguro, inyong storya kang gani, kasin Vina na kiti, di napasamak ti biyag ko. Una, kan ko na nga, di mo kano kayatan ti kayat. Talaga sanin. Saan akong nagtalakpay? Sika, abay may ka dito eh. Di ka nagtrabaho? Aman. Nagtrabaho ako. Yung pinanawag na trabaho, kahit ko lang ti makamagbakasyon. Ideang nga rason na kahit magbakasyon. Siyempre, kahit ko ti mapanit sa baling na lugar nga, magusto kang papanan. Kasla ko man dito eh. Igiti bye-bye nga mismo, iti puro. Okay dito eh. Kasla kahit ko ti, agresan di trabaho ta, sumrek sa baling na trabaho dito lugaryo. Kat, kumusta mo dyan na panahom sa dyan eh. Napanawak. Dagiti parents ko kan kakabsat ko. Ti boyfriend mo. O, pegang sasadaay ka. Delphine, mabaling ka si mo, saan mo siguro pa dyan?
Nagpadpada tatigasan. Oh? Kahit mo sawan, nasugad ng matapusom. Hmm. Mas dawak. Awan mo din sa pulan na kanyak. Napindasak, di ba? Napintas ka. Nakapimpintas ka. Kompleto ka. You're perfect. Sana ka perfect. Nilang nga po Diyos ti perfect. Tunggal tao ka na pagkapsutan na. Ada pamilawan tayo. Ano nga may tinapasamak? Abay nasugatan na pusom. Malagsid kanyak. Ano ba sa bali? Kahit mong sawan, nagayat ka ti lalaki nga saan nga mapmapnik ti may mesa. Kasta kaya nga may nga lalaki. Uy, sana kibatpada. Ta ida kaya na ayat ko ni Gina kit isulang. Ida kaya na ayat ko ni Delia kit isulang. Awan ti simukot. Awan ti nakagadan. Dahil siya tagayat. No isulat ta. Namindua ka siya eh. Diyak makasarak ti lalaki nga mapnekan ka diyak. Baka mat kami no sa mo nga ititik kidawan da. Mabalin siguro nga kasta tirason. Kahit mo sawan. Virgin ka pa lang. Mabalin ko yung panagnik. Uy, sa mong sawan deta. Kasano ko bang kami panagnik mo, no? Mabalin ko nga. Isa pa ta. Dadat kahit ko sawan. Nga data siguro tigapuna no, apeng nga. Di ka tinaging boyfriend ko, nagsapol dut sa Bali. Saan lang nga na oray. Naitod ko kanakwada ti amin ko. Alagad. Agpadpada tagay tigasat. Nasakit, di ba? Talaga nasakit. Sa alangan nasakit, nakasaksakit. Imagine, maaktok ida. Oo. Maaktom nga. Adadati may mesa nga silid. Nga na lamo-lamo da nga doa. Oh my God. Sakit naman. Ang balit boyfriend mo pala, mo pala asawa. Nasakit ba rin ang asawa ko Inayat mo ida. Unay-unay. Ngayon saan kaya mga rumpen na ito ida. Manuda ka din. Namindua ako ng saktan. Uy. Tiyakat pa na kaya raranahan ng agpadpada ta. Manong nemi maggapon din nga gragutok tiriknak. Abe ka din nga saan? Ngayon nakas pagkarigan ta, maadaan kam relasyon ni Melba. Siguro agad, sana kas karig iti duwa nga nagbalingan na ubyo. Unang nubya. Nga naipahid at ibagida tayo minanugun-aguntaway, nagtitilikodan nga saan kami pwedeng kasar. Manong nemi, diyak na pupuutan na kalpasan ti duwang aldaw, kalpasan dadi nga piknik. Nagpakada kariratang kaninanang, papanam, kasla bapan ka, agpasyara. Adag mong anata. Sabong, tang, napangugin natang Jili, tayo malim. Sino pa mapasyaran? Ni Melba, di kasinsin ni Kasin Bina. Kastaman ti kunak, alain ka garo din. Ni Vina manong name ito ng ilokat, tiri daw, umis-isem. Wow, kastaman ti kunak yung kakasin. Umamapasyaran ni Melba. Ito ka tinakaiban. Manong name. Arad naman ang nakapimpintas. Ni Melba, iti suot na manong name nga. Nakadaster, tinarasay, yung adabrana. Nagpakpakita manong name tinangis na pantina. Flowers for you. Thank you. Delvin, ito ka. Pasensya ka na.
Gusto ti arwatek. Pasensya ka man ten, no? Nadisturbo ka, maturog ka kuman, di ba? Ha? Nasabat pa lang. Kasusukat ko lang, kaya gapok ni banyo. Adlaw ko nga nagdigos mo eh. Nakabang manglog, ha? Magyamanak. Napindasak, nabangluak, nga mabustan na kasaktan na iti lalaki. Abi nga di mo itajikid kadawanda. Siguro, no inted mo ko makangagsabol di boyfriend mo ti subali. No talagang ipatpatignak ti sa lalaki. Abi pa lang nga, agaramat, manggamit sa bali nga babae. Sa lang makura yan. Kanto kas pagkarigan ta, agkarelasyon ta, kidawag kang kati amin, di mo ited? Kasi na ko magkarelasyon ta. Kas pagkarigan. So, batak to dahi tayo, no, adatan nita. Saan ko nga may bayaganin? I love you, Melba. Amok ka, sungimay ka. Tapos yung bagam kayo na I love you. Yung nagtawad nga tatakaon gam na itang balikas. Siya ti makarik na. Kabuta siya akin rik na. Marik na. Mabaling ko kunain, nga siya ti makaagas ti sugat ti puso. Ngayon pahay, tinaoding ang girlfriend ko. Mabaling siguro, nasisugat man tapuson, siya kamat ti makaagas. Agasan ka, agasan na. Aginagas na. I love you, Melba. Manong naming every other night nga mamong kupasyaran. Naging ka, kalbastan ti talo nga bulan, nga kaadaan ito nga nakabakasyon, manong. Nga naminduan nga nagpiknik kami. Kasto ko rin tinagsak ko, manong nami. Hindi aklo na nanti ba na kahit kukin-kuhana. I love you more. Delphin. Yes. Nugas na mabaling ka ng araw kupen? Kano saan ko kayat? Anong sarbi na nga ron? Pati ka dagiti mo na nga boyfriend mo, di mo kaya ti paarakop? Samahan si Kamad. Di arakopin na, agad narakop ta. Puti man nangarakop ko kuha naman ng name. Sa balit ti Banglona. Sa balit ti kinat. Slim ti pamagina. Sa bali manong name ni Melba. Nagkumparar ko karang duwan nga nagbalin nga babae ti biyag ko. Adayo. Napimpintas nga amang manong name ni Melba. Perfect. Pang model manong name. Ni Gina idi manong name kit-cute lang. Nabalabatit. Nga medyo manulukman. Edin to ta. Ni Delia manong name kata. Medyo dapang pangkis na. Nga narabis ti bagina. Yun ni Melba manong name. Perfect. Naging narakop kami manong name. Siyempre, kalbasan ti arakop. Sumaruno ti agek. Ideyas ko kitirupa na manong name. Inlisya na bibig na. Hey. Kaya mo sa wen, pati bibig mo, virgin pa lang? Una na, nabangsit ka din sa ngaw ko? Nagtutbrasak na ta. Hanap na nagsisigarilyo. Siyempre, ipaidam ko matpalangahan na bibig ko. Tama nga, ibagam nga na. O sige, panlagan. Nakasaka na nga lips ko. Sige. Nakimimas ka, Melba. Namimas ang Gina kini Delia. Amang. Sa bali ka naidumtuma ka. Siguro, gabuta si Kandi may katlo. Sika siguro ti pagtungpalak. Sika ti marakanyak.
Siya ka may katlo, di ba? Di pagdiferensya na naeng, dagiti dua nga babae ti biyak mo tinabalabas, naraman namin da. Siyak, dagiti dua lalaki ti biyak ko, di dak naramanan. Gabuto siyak, tinekari nga makaraman ka ka. Mabalin ti umiyan? Nakalukluko kasi ka. Mabalin mo tumiyan ang mabalin ko ti umiyan, di ba? Ibag ka di nga nga kasilid ta. Loko ka. Ano supog ko dito? Apin umiyano ko, nagkaidatan. Be. Loko ka. Nakaragsak kami, manon na imi ka nagdisimar sa runungal daw. Toore no awan. Ni Vina, da kami tagpiknik nga dududu. Bali mapang ka magkalap, manong na imi nga tulungan na. Akin enjoy manong nemi, nang runa no kasta nga, adot mapadawik nga, tanggigi, tagpaguyod kami. Maayayatan manong nemi nga, dakam titeng nga titaaw, nga agtartaray ti lukan, di bangka di motor, nga guyuyod umidi kiti bantak kung man niit. Ento, bigla nga, sardeng manong nemi ti lukan. Hey! Nakaalat naman rin! Pagkunam, nagsardeng manin ti bangka. Anda manin kaginuyod ta. Sige, pasutsutan na pala nga rin. Nagdakil siguro man hindi. Delphin. Naka-enjoy niya pa nagkalapan niya. O na, hamumalik na ti bandog mo na ito makalapam. Ayan no, makalapam, hagmumurig ka. Nasa una na ko atiragsak mi manong naming sumanglan. Nga ado na kiti umay sumabat, nga magkatang ka na kiti makalapan mi. Ito maalak ti bayan. Panakamagim. Datanan ko pa Ano nga ron? Maanin, nag-enjoy ako. Nagkalap ta, nagpiknik ta pa So nalagta, Tanya, makawawid na nakon? Kahit mo sawin? Mapasama ka ti parakin na tayo ta? Ang abani, tagsubliak tuman lang. Ang pinagliday ka, hasta, Delphin. Baka saan ka nagsubli? Abi ko masana nagsubli. Nagsubliak to. Manual daw. Asikasuk la dyan trabaho. No, mayad na nga, agtransferak. Iti kabisera, iti probinsyayo. Alis tumad lang no ha. Di kaserak yan da. Kasin Vina, anis tumad lang nakuha, sumaray ka katibigat, napasapak nga biyahe nga mapan na nagtrabaho dyan, tugay garaw. Ba't no saan ka palubusan? Masabo na palubusan, nak. Tapos naman isaganak ti amin. Agsubliak tumit lang. Manong nemi nakanagdag sen ti barokong ko. Kasladag parparik na kanya. Kaslasahan ng nagsublipay manong nemi ni Melba. Kasla masugat manin ti puso. Nagayatak manin kalpasan nakit masaktalang. Niyamit tan. Napi kumamat inted nanti amin-amin. Kaldawan manong nemi ti panagrubwat na sa anak anapan. Tapno palubusak ko. May ni Kasin Vina. Orurahin na ka, ni Melba. Aman ko, pangurahin na kanyak. Kasi mong palubusan, tsak kaya na palubusan. Tadyak kahit na pumanaw. Ni Daytoy. Api nga di mo mawatan. Paramit lang kata kayo, no, api nga subli sa di balayda. Tapno, isaganan ti pa nag-transfer na dyan to gagaraw. Tapno sa sideg. Umay ka na. Nakalida di kasinsin ko nga biyahe kahit mga ron. Napanak pa ron namin. Pastalatan, palubusan na. Ngunit nakban lang. Arakopen.
Ako malito goodbye kiss. Basa ka ito agsubli. Agsubli akto. Sige. Mapilpilit ka, mat ka mga rakop ka niya, kumaamon. Ano ka mapilpilit? I love you. Urulahin ka. Agsubli akto. Promise. Oh, dadatilukan. Ingat. Sige. Basta agsubli akto. Urulahin ka. Uri ka sa nagkapaut na. Urulahin ka. Dito yung lugar mi manon na mi telepono pa lang hindi alis to ang komunikasyon kan telegrama. Surat. Ako ba hindi makungkuna manon na nga cellphone. Kada hindi apanawin. Iso nga, kalbasan ti dua nga lawas manon na mi nakaawata kiti surat manipud kaniya Melba. Binasak data nga surat manon na mi kinunana. Sabi ko mata, okay ka? Nadanon na ito ng surat. Okay, Ahmed. Iso na lang ta. May tantan, iti pa nagsublig ta. Santa ka palubusan nga may transfer. Gawata ka sa puladlak dito branch, ito pisina mi. Anyway, siguro, alpasan ti dua ang bulan, mga laktuban ng ti bakasyon ko. Ore, dua lang aldaw. Tapos ka, may papasta, takin niliw. Iba't pati ko na I love you so much. Your love, Melba. Sino balitak manong nemi? Ngam kalpasan ti 2 bulan, awamat langin ti maawat ko ang subalit na. 3 bulan, 4, 5, 6 nga bulan. Nagsurat akmanin. Tap na nagkastama nung nemi kat sudak no anyat kinuwanan. Nanti makalawas pa nung nemi nakaawatak ti surat ng saambot nga naggapo kang kuwana. Naggapo? Kinimamang na. Nagsakit man nung nemi. Isardemon, timang namnama kini Melba. Gabuta din tumapasamak nanda kayo tagkatuluyan. Saan na kaakayat amay kamang ka na kami. Sakit naman. Uri ko lang ginalgil ng pinigis-pigis na kapimpino manong nemi ti surat. Kung naglunaawanin ti pakasaktan ti riknag. Kung laklan nun, ni Melban tinekari nga para kanyak manong nemi. Kung nakman nun naawanin ti problema. Mapay. Apay mapasamak manin ti kastoy. Apay. Nagigtot na tatang kininanang hindi ta makita da matuktalad na nga da tilikod ti balay nga gin uno arak ti sangsamok. Ne, naman ti mapaspasamak ka, Delpet. Kano man nga, malaki po yung minum ti arak ha. Mas magita yutang itamanin. Isus po ya. Nanda ka di manin nakasaktan na rignam. Apay gusto tigasat ko tang. Apay nga gusto na kasaksaktan ng babae. Idin to tanapudno akbat nga gayat. Nagbali na kindi nga napudno kini Gina. Ngayon sukat na ti sabali. Nagbali na ka napudno kini Delia. Napasamak. Sa ita. Nagbali na ka napudno kini Melva. Abay ka mapasamak man ang kanyang tigastoy. Tapay, taka din ng taka din na sabali nga nakiasawaan ni Melva. O, tatang. Hindi ba't lang subalitin? At nanawat ko nga subalit nga surat, ngam ti inana, tinagsurat, nga nangibaga. Nga sarda nga akong timang namnama kini Melba, kaputas sandak kano akayat nga may kamang katakwana. Gabo ka dita high school, nag-graduate lang. Gabo ka dita,
mga lapak lang. Kat ni Melba mong opisina kasta. Agad numaminsan na ako agad adamang trason. No idi, ni Gina, agpadpada kayo nga high school graduate, kasta batin ka ni Delia. Agad nang sabol dito sa bali nga, pakiasawaan da nga, namnamaan da nga makaitad tinamay ka na kuha na. Baka kastamat. Di da kakayat nga may kamang ka na kuha da nga puta mamirmiraot ka lang. E dito ta mga opisina ni Melba. Nukit kita ngagpeso agad saan kayo agbagay. No muna ta, babae ba't karot isuna, nga professional, si kakit lalaki, nga saan ka nga nakaadal. Kas lama di, napipiada di ba, lalaki, iti nakaadal, kaya babae, saan? Abay kas to datang. Apay man kami nga napilim ni Melba. Nga di mong panunurot, nga against na kita naganakin ko, ano? Nga baklang nagayam. Tiyan mo kakit. Tama, baklang daga po ta nakaadali suna. Mga opisina. Manong namin tultuloy ko manin tinakinom. Nabaybayak manin trabaho. Kaya na minsan manong naming imay ni Cousin Vina dito balay. Narugyak idindim minom. Tagkut-kutin ti bulbulong. Kasi, mabaling ka din ang kasarita ka. Ano yung bagam kanya? Magpa-dispenser ka. Tanya basol mo. Baka naman pamabasol mo kanya. Ano ka ba di basol mo? Siyempre, inyamamukin ka ni Melba. Kasla, indurong ko pa nga, armam. Di ba? Ayam jak mat amo akas diyan. Anong ti mo? Nuan niya man desisyon na saan na mo pupukudan. Ngayon no, minsan kasin. Ada makidirason da. Rasundahan niya. Saan ka may karikatawan na? Okay ni Uncle. Yung ni Auntie saan? Yung ni Auntie mat ngamin. Iso ti nabaknang. Iso nang babaknang katakwada. Tamarikrikat lang ng Uncle. Tamarikrikat kam nga ron. Na ikamang iti baknang. So ano dyan? Nabaknang da. Tamok lang gagangin ti papinyada. Saan kasin? So kabag yamin mabaknang. Bakit di ata nalagip na niya Melbang imay. Siguro gapot at taga-igid at tibaybay kat dito kahit nga pagbakasyonan nga pangliliwagan ti panakasugat ti puso na. Nagsawat ba tindalan nyo? Nagpapada amin di kini babae. Saan nakipagpada? Tapay. Diyak ba't pa nagkanumpyo? Diyak ba't pa nagpasakit ti lalaki? Ngayon saan ka mo pukawang tinamnama, Kasin? Apay ko man diyak pukawang tinamnama. Siguro, biglang tumadlang ang paranggang kanin, Melba. Tapnon niya. Babay ako, Kasin. Kastayo at talaga tigasat ko. Tikang kanahin masaktan. Masaksaktan. Kan mo gustuan dagang saktan. Manong nemi, tinamnama ay kumawan kat mangaramit ni Melba ti pamuspusan tapno. Umay ditoy. Nakaumay di, api nga na makaumay ta. Uno saan kat oras subalit lang surat ko. Pinatas ko manin tinag surat manong nemi. Ngayon sa bali manin tinag subalit, ti manin inana. Adadaman nga nasaksakit manong nemi na kita insurat na. Nga para kanya. Saan nga duwandanon kini Melba manong nemi na surat ko. Awan ti gundawin ng agsubali. Awan ti gundawin ng umay. Ano talaga nga, nagtungpala nga namin pinsan ka naging parents na.
Manong Nemi, imbas na kumanin tinagkalap, panasak manin nga awatin tigasat ko kun. Nga talaga ng karik, nga talaga ng tiyakon kayat pa'y tagarem. Sila napilitan ang lamin, hindi nga nangarem, nangayat ka ni Melba, gabotan. Naman na Mike, nga po tagpadpada kam tigasat, kada kami siguro ko na. Nga talaga ang problema. Dandanin makatawen si Buddha, awanin ni Melva Manunemi. Edita, saanin nga surat itinaawat ko na dikit telegrama. Nagkapo iti inana? Come immediately. Imbaga na ito, Manunemi, ti address. Taapi nga mapanak ko, pambara akong bato. Manunemi, Imanivina. Ada na hawat mo telegrama? Ada, ano ko na? Come immediately ko na. O, ba't baga na, no, apay? Nakawat kami, met. Apay? Ni Melba, at at ospital. Kasin, agkuyag ta. Mapanta di lugar ta. Maamon? Anya maamon? Simu ko ni mamang na. Iso pa yun pa yung mismo nagtelegrama king ka, di ba? Iso nagtelegrama ka niya. Ngayon baga nang agkuyog ta. Ala, agrupot kan. Kamakaman tayo mo o dig biyahe. At ato to sa tiyan, ito malim na bigat. Alan Asla mapilipili takman nun Nemi, yung dinagdagdak dananang kinitatan. Kasapulan na ka, di babae nga ipatpatig mo, kin mag-ipatpatig ka. Di mo ka di maawatan ti sitwasyon. Magkaroon nagsakit ni Melba, kaputi saan nga palang palubos. Iti pa nang tenda king kuwan iti waya-waya, tapos ayatin na ka. Baamon lang. Ano baamon? Naglukukan. Ipatpatig mo ni Melba, ano saan? Ipatpatig ko. Ano ba lang orayam? Grupo at kanta, agkuyog kasinsin. Iti pa nagbiyahe may Manunemi. Nagkatukaw kami siyempre kay ni Vida. Nung man makasugal, ay sadag na ti ulon di abagak. Ngayon siya saan ka makaturog? Kasi, pasensya kan. Kastuya kan talaga ng biyahe. Turugan, nagsugay lang. Kasalita na kami ng siya makaturog. Hindi ko man pagsalitaan ta. Ito may panggap kini Melba. Talaga kadiyak nang na. Nangigmot istorya. Ti ama ni Melba, ito kapsat ni datang. Nakurapay da. Ngayon diyan mo, anak ko sa nandaan, diyan nagbaling asawa na ita. Abak nang da. Iso na lang ita. Maknang ang dinamo nga talyawan, ipada na nga tao. Kaya mata pobre nga. Nagsubado da kinangkel. Kinapuno na. Nag-emergency nga kasapulang kam kwarta. Nagsakit niya tatang. Malakip mo. Mohen, malakip ko. Nangibagakam ka nakwada ini. Ayun sa nga pinalubusan ni auntie. Yung libas ni uncle, tinangtid. Baga, kastama ti mapasama ka na kami gani Melba kas pagkarigan. Sana, sa bali ni Melba. Di kakabsat na siguro. Isot imala ti inada. Ngayon ni Melba, ti imala ni uncle. Kahit na, uray no sa sino, basta lakin dita. Amo na ngayon. Amo na, nga talaga napundon pa nagahit na. Kinapundo na, nagbalin din boyfriend ni cousin Melba. Talagang handa nga inayat ni Melba.
Naging sila pa nakaikamang da. Tapno na baknang da. Tabaknang da karon. Nga, baka kastaman ti pagarup ni mamang na. Nangalin. Baka, saan nga nakapit nagkatuloyan? Aman, nakita nagkatuloyan ka, kasing. Gabutasin mo ko nga ro din, auntie. Isod ang telegraman nga mismo. Maliman nga peso manon na ni makadanon kami ti lugar da hospital ti tinaros mi. Ti ama ni Melba manon na mi simbabat ka na kami. Ay kama nagtanda kayo na. Uncle, so dito ni Delphine, kumusta kayo, sir? Hindi nakapawagan ni sir. Tata ko naman natin, wala tito. Ni auntie, nabati di balay. Abay, kasi na kahit sumango kayong kuhanay. Hindi din na uding pa nakakita kayong kuhanay, uncle, kahit nakangat ka ito, timid na. Talaga kasi ay. Kumusta nga rin Melba? Ano kami tinapasamak? Saan nga makapangpangan? Saan na makaturturog? Taabing kami ng kel. Impupuktiin na. Ay, susapo. Nagulpit man tayo nga ina. Naging ka nga. Intarapin sa ospital ka ba ta? Sa labda kayo natin, nagbihag. Nagsuicide na. Amen. Yung talagang intulok na nga, agkapsutin. Tap na sakit matayan. Kumusta ka ritan, Angel? Nakaswero. Kung natin doktor na, may bagan lang, no? Amo nakatulungan ti Bagina. So nga, Melby, Delphine, si katawagan danak ko. Kahit da ka anong makita, sakbay ka nang kamatay so na. Ano serbi ng ordo ng mayak tatano? Matay mo iso na? Mabalin, makan. Sumunod tayo ti private kwarto na. Manong Nemi, nagkakaasit ilangan na. Iso ka din na ito ni Melba. Diyos ko, nakalaslasad ti ping-ping na. Nakaununag, tibukal da kiti matana. Awanan ti pindas ti pamagina. Talagang amat-matayin. Inagamak manong Nemi pinatpatan ti may sangat nakulap na. Nalamingis. Iminaramin ko ti amin tapno, ti bara ti bagi kiti transfer ko kenkwana. Pinatpatpatak, naging gabi maran ti nakulat na. Nagmulagat manong Nemi. Siya tikit-kitahin na. Melba? Melba, siya. Delphine. Yung garigata natin misa manong Nemi. Delphine. Siya. Abing yung palubos mo kasto ti Bagim. Abing nga kayat mong timatay. Awan sa sarabin ti biyak ko. Numapukaw ka, Delphine. Ape ko mga mapukaw na. Ingkarik kang kangagur urayak. Uray ka sanat kabayag na. Inururay ka. Kahit ko kumanti umay. Ngayon saan ka palabusan. So kahit ko lang yung timatay. Itatanda akong kaligumpay lang ka di timatay. Saan nagkakayat ni Mama? Apagit ni Mama ka di ti kasar ko. Ni Mamang mo ka di ti kasar ko. Dagas ni Mama na isot na kilunod. Ang baka si mo ko ni Mama mo, kamot tayo sa omis mo na nagtelegrama ka niya. Di namot sumuko na dyan. Amumok ni Mama.
Delphine. Urayan nga tulayan nga tinagkaysa nga biyag. Saan? Saan, Melba? Ipatpatig ka, kano talagang ipatpatig na. Agbiag ka. Kalik ka gumam ti agbiag. Agragsak no, laksid na kaman ni mamang mo, kapo kanyak. Di ka kadin ang sagada nga malaksid. Di mo kadikaya, tagbiag, iti klase ti biag nga da kanyak. Naragsak tamat hindi Hindi mo matagkalkalap. O rin may sakla mangalap. Nagpintas tagkalap, nagragsak, di ba? Iba't patig ka. Iba't patig ka, met. So nga biag ka, ha? Tulong am ti bagim tap nagbiag ka, tap na maagasan ka. Tulong am ti bagim para kaniyak, Melba. Manong Nemi, sangkopin ang panawan ni Melba. Jagmad na oray manong Nemi nga imay ti inhana. Nilanta papang na manong Nemi ti umayin. Madando nga lawas manong Nemi. Mauungaram at layan ni Melba. Edita, siya timang bambanday kakuha na kan may sa balkat nga bakit manong Nemi ti may. Nga nakangat nga tumanong Nemi ti timid na. Siga ka din ti Delphine? Siyak, ma'am. Imba nga ito nang pababalak manong Nemi. Talagang halangan natin matapobre. Balkat nga bakit? Imbag ta kinayat. Ni papang ni Melba. Umis-isa manong Nemi nga makikita kang kuwan. Apa gusto pa nagkinam kanya? Nga buti kastud langak? Oy, ori kastud langak. Ato kwarta. Amok na tamam. Nagasaga na kakading agsakripisyo para kini Melba. Ano nga sakripisyo ta kahit yung asawan, ma'am? Nga, umay ka sa balay. Tapno kang kalayo nakamakita. At saan ka naman ng biyag na umang ka? Hindi umay ka sa balay. Yan tangi kita ada bakanteng trabaho. Kaya ba siguro tagbalin hardinero? Ano ta ko na yun? Pagbalin ka hardinero. Diyak na kagsapsapol trabaho, ma'am. Tayo di lugar mi oreno mangalapak lang. Ado mat mapataod ko a kwarta. Kinapod no na, no, dagasat ko. Ada dupeti makwartak. Ngam di kita agsusweldo iti gobyerno. Nalastog ka. Aman, ma'am. Nangaroon ako man, no, ada dapat yung manayunan na ito moderno ang pagkalap ko. Ang kapot ang mangalapak lain kat awanin ti kwartak. Dako na ako, ada dupeti makwartak ngam di kita agsusweldo at binulan. Dagiti mga opisina. Manulang sweldo na. Na makatsambak, may salangal daw. Makwartak, ti duwang ang bulang nga sweldo, di kita mga opisina. Saan ka lang ambisyoso? Lastog ka pa eh. Ibagagbagak lang tipod no. Api nga nga saan ka nakaadal? Siguro, gabutawan ti interes ko. Siguro, gabutawan, uri makapagturpusak, agkalapak tulat tamat, esto nariingak. No sandak akayat nga may kamang ka na kayo. Awan ti mabalin ko, ma'am. Ngam saan ko mamatakas at nang insultuyo kanya. Tanda reklama saktan. Di mo kahit naman insulto? Insusultuan ka kadit. Ngayon, upal ko king kat trabaho. Ang bali na kang hardinero. Tapos makita na lang tanak yun. Ano serbi na nga ron? Uno saan kat agbali na kang asawa ti anak yun. Nga may saklang hardinero. May kamang ka na kayo kat agbali na lang nga katulog yun.
Saan nga mabaybayatan ti panagahit ko tanakyo? Style mo, bulok. Stamit awing nga sa uyong at da kayo nga pobre, nga kayat da may kamang tibak na. Ti amo kidi man nung may kitawanin ti problema. Sa mo paggamit si Muko rin ang bakit. Pimanawa ako man. Saan ako nagpakpakada man nung name kani Melba. Ako matin ni Vina man nung name nagawid din isun. Nagawid akmatan ko na. Sorry, Melba. No saan ako nagpakadakan ka. Orita. May mibagang kamatan. Adalatakin ka no, saan ka man nila makapangpangan. Adalatakin ka no, kahit munti matay. Ngayon siya kahit di may insulto. Gabot ka, baknan na dyan ang balkat nga bakit. Di pala maatake. Ay, Diyos ko. Sorry. Agilunong dakpay kayo di gabot isurong ko. Hindi na damag siguro ni Vina Manunemi nga dakon dito balay kat imay. Apa nga nagawid kan? May baamot kasin. Pinanawam ti kasin sigko? Kasano no? Di naman kahit dimangan ka na. Iso di damo ka para kisarita kiniyantip eh. Ti balkat nga bakit? Balkat di ba? Oy. Alangan na nga talaga ti kumursyante. Ta balkat nga ron. Nakasaksakit na gini balikas na. Alaan na kano dyan balay nga hardinero. Tapos na makikita na kanulaing ni Melba. Kahit nga sa ori maikama nga kanakuha na, agbali na mabaunin. Paunay matin. Abi nga din maawat na na pobre. Abi nga naawat na ni uncle mo. Kat pobre mat idi. Hindi ka rin maawatan. Makalawas kung manong namin dito balay. Kapgapok iti bye-bye. May manandig iti mangkat karigitiya. Nakalapak. Hindi makapanaw dan manong nemi. Nakigtutak itita. Ada sumungan kung masasdag iti ko. Ni Melba? Nagtaraya ka ng sabat kang kuha naman ng nemi. Kat naginara ako kami. Melba, imay ka dito eh? Kasanong nga kumay, itmanaw kami nga din nagkapakada ka niya. Magmangar ti pinalubusan na ka. Naglibasak. Kasanong napadudod ta ka. Diyak ayan. Delphine, di mo ipalubos nga. Maalanak ni mama. Andak dito eh. Tinongpal kung di karikan ka, nagsublian. Anong arteramidan ta? Amok, mga ramid laki din ni mama ti pamuspusan. Tapos na rikas takit. Maagaw na ka. Sumagmanula nga raw atik tinaalag. Nadabasit ko artak. Anong arti planom? Di ba? Ada dagiti isla nga mabaling nga pagpiknikan. Sadya ta. Agbig tamat sadya. Agbalon ta ti bagas. Mabandag lemeng kadagiti isla. Sige, nasut ko lang. Di aghanimuntan sakbeti kasar. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi. Dinalag tayo ususarak no ka napindas ka nalawa dakil nga tent. Taorin no marampian kami manong nemi siyempre patag kam sa dyan no manong arabi. Sa kanak ti amin manong nemi gas ti kulman napagsilaw mi gasolina manong nemi kompleto. Daro din. Kompleto tan. Matapaglutuanan. Sa bagay ora-awan dalikan. Mabalin tamat nagsungurod sa dyan grabe ti dalikan. Imanda, gastrains. No may busto na agad, nag-usartan dot kayon. Pag ganan na ron, nagagamit ko kalapaw ijay, nadaten ko. Honeymoon ti muna? Ngam di mo pagkayat nga ito bagim. Di ba? Ada ka rin ti bagim nga samon tuloy ti bagim ti lalaki na malpasan ti kasaro. Sangkon ka tong balin pinita nga karik. Itid kong keka. Aghahanimon ta karon, di ba? Kasi nalpasan ti kalay sa takit intaghanimon kadagiti may sa kadagiti isla.
Kasalan nipat mi manong nemi ti problema kat nakaragsak kami. Alis to kami manong nemi nga patakder ti ten, nangiplastar ka na kiti kasapulan mi. Nagmayat. Apay ka mayat. Na isang sa ngayon ti pa naghanimun ta. At data ti may isang isla. Katuin. Awan ti mabaling nga makadanon to eh. Adua, nagiti maduma mangalap. Oo, lato Serbina Abay. Umay dumano lang tikiti, umay mga halakan niya. Padasan da. Adamat paltug ko. Ada paltug mo? Ito na paano man deta? Haan, ada sa bali paltug ko. Baka dahito ti bagbagam, baka paltugan na kumanam nama. Ito dumteng tirabii manon nemi. Iti mismo nga sirok, dagiti narokbos, narnooyan nga bituwen manong. Iti ruwar ti tent. Dito kami nga nag-aplag manong naming Kinimelba. At damat siyempre pungan. Nag-aplag kami. Medyo nasakit ti bukod ko nga ganda. Di pagidam na kita pungan. So pagbali mo konsun mo. Alam mo brado to apis ang awan ta iti tent. Kaya't ko. No-open ti yan ta. Nga buyaan na tayo kiti umis-isam nga bituin. Baka adot lamok, anay. Mamaam na kita sip-sip. Gula tagpuurak, baka rami nagti bonfire. Bonfire? Alis to lang. Agumuha ka lang kayo nagango nga kayo. Eta, Nakalalis to manong na may nakabuntunak sa kusinjin dyan. Wow. How romantic naman. Delphine, iti abay ti bonfire. Mabaling ka din nga. Ukso ba yung tarawatem? Baka malaminak. At daakmat nga mga rakop kan ka. Bara kan bara. Manong nemi, di mi napuputan nagpadpada kami akaslaki pas nga maladdaga Kinimelba. Madlaw manong naming gagap ka po na iti sakit. Ay maarig na mapasublinan ti dati nga pintas ti pamakina. Ti imas da kiti lips na manong naming. Ti pintas ti sukog ti barukom na. Wen manong nami. Ora suluoy ti rignak. Iti kinakakinis ti kutis na. Dinibus ko iso na karagdag kakabara nga gag ko na dumadumapaset ti bagina manong nami. Kat dagiti narnooy nga bituin tinagbalin nga saksi. Iti tipunin ti ayat kanayat. Ti panangburak kun manong name iti sa salmatmatan ni Melba Cristal. Virgin na talaga ba? Nagpapas kami kanay ng patnag manong name ikin uray kanay tingal daw. Kaskamla. Kaslata kami ti adan kin Eva manong name ti moderno nga panawin. Aking kinamatan, aking tinulong agkala, sa kamtok tinulong agluto, sa kamtok sinsinubo anong namin umangan kami, sa kam mapanaghalati kapo. When? Iti talong aldaw kendo nga rabi. Ta iti may katlong aldaw manong nemi, napasungatan mi manong nemi dikiti. Motorbot. Talong nga motorbot manong nemi. Nga nakalugad na kiti soldado? Soldado? Delphin, ano taramitan ta? Asin na kita? Nakainom porme naman. Soldado da. Hala, baka no, pagkarob ng NPA ta. Si Manglad naman ang naming katibasdig tatayan. Sika ka din, Delphine? One, sir. Gusto mo dito di Melba? One, sir. Sabi ka din, sir. Pasapsapol na kayo. Nagito naganakin ka. Melba. Saan ko kayo ito sumurot ka na kayo, sir? Nobilin man ti inak, nga lain dak. Samuel lang kasi ka ti alaim eh. Alantakin nga doa.
Saan ka mga sumurot ka na kayo? Uray no kahit asawan na papatahin na kami. Melvin, di pa nagkunak at pinasabol na kayo, ngalaan na kayo. Tapos na matulag ang tikalay sa'yo. Dati pa nagkunak eh. Ang mamok ni mama. Saan na kayo sumuko rin dyan? Nagtakawan ti mamalimingar doon, di pilitan na kayo nga iyawid. Man! Melvin, saan ka nga lumaban? Delphine, kunak ko mo. Kaya't ko man dito lumaban manong naming yung aon na ramidat. At dorakkel di bagida nang tenggal kanya, nang tenggal ka na kami. Di magas kami dito balay manong naming isugayam tinagsaludsudan di soldado. Imagine tilaing ti ina ni Melba manong naming soldado pa tinaramat na. Ididumanon kami manong nemi dito lugar, da Melba. Iti mismo nga balayda. Nagdakkel ka di balayda. Bak nang kaya mga talaga. Ngam, diya kaya ti patakaran ni mama. So nakas pagarigan, Delphine, numaawat na ka ni mama. Kaya't ko, sa diya lugar yun ti pag naidanta. Diya kayat ito eh. Sa diya nga may patakder ti balayda. Diya kahit dati asdag ni mama, baka kahit naman tin sumuko, patpatsyem. Siguro, kahit na lang nga talaga nga, agkasarta ang nakunakon. Baka pagbalinda ka mamaunin, saan mo itulok? Saan ko itulok? So nga, noon niyaman ti kunada, ipapilit ta. Sadya ta lugar yun, nga gindeng. Iti sumango kami manong nemi kada ginaganak kini Melba. Manong nemi. Nagmano ni Melba iti ama kini nana. Kasi ka, kagmano? Kuna kanyak ti nana. Napilitan na ka nagmano. Talaga ka ding tiyo kaya't ngagsina kayo. May panaknek mi siguro ka na kayo, ma'am. Nilang patay ti mabaling nga magsina kada kami. Sa mesad na napasama kada kami. Naltangarot ti ko eh. Awanin tinaaramidak magtenta. Talaga nga nagden na kayo nakaslagasawa dan ako. Bala. Tulagan nyo karo din ito na kanot kasaryo. Nagkasar kami naman, ma'am. Saan nga dito eh? Sa dilo kami. Ano ya? Takada-kada dakilag kwartam tapno gasto something grande nga kasar. Simple lang kasar ti kahit ko. Ayos. Ti bordek nga anak mig, simple ti kasar na. Saan nga mawalin? Da kami na makamong gastos. No saan nga matungpal ti kahit ko. Agsubli kam sa dilugar. Dilugar mi. Natangkit ti ulog. Natagsit ka. Napanakkel ka. Ano ba panakkel mo? Mama, no saan nyo akayat ti kayat mi? Nagsubli ka manin sa diyay. Kanood na tumanin mga alakada kami. Ora ito pakatayan min. Sa minto kayat tumay. Intad, Delphine. Melba, intad. Nagsubli ta sa lugar yun. Sa makasubli ka pa eh? Ikawin yun ni Melba. Ani. Oh, antay bagam? Doro? Saan nga tignan na yun katsikat ni matumpal? Hey! Ito mo ba lang nga mong tegsaw ti kasta? Iso nga ito kanak nga sangag na nayon nga sikat ni matumpal. Noan niya ti kayat na gitubin, so matumpal. Kinapuno na, nagsublida sa jay. Sumurot akong katakwada. Tapos nyo nagkasta katsyak ti mga saksi ti panagkasarta. Among manitang ibagada kita. Napunuan akon. Gusto nga sangak na yung kasikat matumpal. Melba iya, pa, mabit lang di ero, mga alak na tusugo ng arawatek. Manong name nagpungtot ti bakit
pinagsawsawaan na ti asawa na. Karagiti ag kakasakit. Awan ka no, tinimbag nga utang, tinimbag nga nakam, agbibisin, kadambisyoso, tilanda. Nagpapada kayo amin! Yawawa mi lang maatake mano. Hindi ba ko maatake? Kit na atake ng paiso manong nemi. Ararayatan dan ako. Hala, ni mamang mo. Agbulbulagawan, hindi matana. Mama! Mama! Arayatan na kami, tara ito hospital ni mama! Manong nemi okay matlangin so na idagkukuyok kami nagsubli dito lugar mi. Sir, amangan no kasapulan na kayo na ma'am. Ano na kita kakaduan? Amagan saan nakakasapulan? Nabayagan nga, pagpagkalanak na dyan amakat. Papa, agamanak na. Nakarin kayo matlangin. What? Di pa manan tayo kat diyay ka natin mao. Saan dyan lugar ko? Iso nga, si Mordan. Siya to ni makamo nga maging patakder. Magastos ti panang iparakter ti balayo. Kalpasan ti panagkalay sa'yo. Kas na nga ron, tinapasamak manong nemi naangay dito lugar mi ti kalay sami kini Melba. Naman pa simple laing manong gagangay kasar. Ti gagangay ti panagbiag mi. Ni Papa nga ama ni Melba manong nemi ti isulang tiniya. Nang sasaan nga mi imay manong nemi ti asawa na. Ngayon manong nemi naragsak kami. Hingga na ipatakder, iti balay mi manong nemi, ti asudek ti family house mi. Gagangay lang ang balay manong nemi. Aging ga manong nemi nga transfer ti asawak, iti opisina na sa dito kay Karaw. Amasapa nga grubuat, iti agsapa, kamakaman na manong nemi ti oras, iti sarrek ti opisina, amakadanon sa dyan. Ni Vina manong nemi at damatan asawa na. Kalmasan ti makatawan nga dan na. At damatan anak mi manong nemi. Kenya Melba. Edi pabunyagan mi. Kan pa nag-birthday. Tinaunang anak mi manong nemi. Ani Junior. Naragsagan kami. Edi makita mi ti balkat nga bakit manong nemi imay. Ay, Diyos na pala. Ginaman na po ko kag-birthday. Happy birthday po. Dito datay. Balkat nga lulam ko nam. Nalala ko nam. Mama, magmantimay kayo. Hindi ka mauray nga pumasya rin dyan. Hindi siya kong timay. Inapadan ni Toro. Ni Papang mo, ha? Ano sa dyan, Mama? Stilo ko dyan. At ka din sa maling asawa na? Awan, Mama. Nagbalbalo nga tayo mamang mo? Panagkunak. Nagbalbalo. Paparan ako mga nagbalbalo. Baka ay pa natin dyan. No? Saan ako na sumurot? At ang balay ta, api ko mang sumurot ka. Habagay, kaso di kahit kong biyag, gagangay lang. Saan nga na tayo, ado nga kwarta, tapno, makontrol ka. Ang nasarbigar ti pirak no saan ka matinaragsak. Samat na pindas ti relasyon ti anak ken ti ina. Sabi ko nga rin nagbalbaliwan ni mama mo. Tiagdama manong nemi nabayagan na pimusay dagiti katugangan. Kastamaten datatang kininanang. Gabat na medyo nataingan kami maten manong nemi nga kasawa. Naggraduar amin ti college dagiti talungan nakmi. Kanagtab trabaho da ba? Nagtartrabaho da pa yan. So nalang taon pa ti mga asawa kadakwada manong nemi. Tagurnong kanda kanupay. Da kami nakuha ang agasawa manong nemi ti mampanagkuyog. No kasta nga mapang kami ag-picnic, ag-kalap. Ta nagretiro mo tayo trabaho na. Agpempensyon ni manong nemi. Di bye-bye manong nemi, di pulos malipatan. Dito'y kami, manong nemi, nga nangrugyan tiragsak mi ka ni Melba. Kadito'y, na nagtultuloy, ti karin-karimi yan nilaing patay, ti babali mabagsina ka na kami. Tada kami itinaikarin. Dahil ito'y manong nemi ti pagkasalita at ng tinaminsan kat nagsagama kami ngagpadpada kani Melba ngagpadpada ti gasat mi.
Sabi ko mama, nung name it, damat na ibatik nga andal, liwliwakan pagsalimingan, tibiyag, kadagitipatak ng dimngeg, kadagbuya, more power to your program, and God bless. Tuwing nga nagkyaman nga pagkaya mo, Delphine.